Magandang araw mga kakusina! Isa na namang masarap na ulam ang lulutuin natin ngayon at tatawagin natin itong original orange chicken. Isang napaka-eleganteng recipe pero napakadali lang gawin. Kung bago ka lang sa channel na to, please click the subscribe button and ring the notification bell para updated ka sa mga susunod na video. Tara, umpisahan agad natin. Narito ang mga kailangan para sa recipe na to. Hiwain natin ang chicken into bite-sized pieces. After mahiwa ang chicken, lagyan na natin siya ng salt. Next, ilagay ang ground pepper. And then, ilagay na natin ang egg. Next, little by little, ilagay na natin ang cornstarch. Make sure guys na ma-incorporate sa chicken yung mga flavorings na nilagay natin. Kaya kailangan haluin natin siya kagaya na to. Now, ready na for frying ang chicken fillet natin. Kumuha ng malinis na kawali, lagyan ng oil at painitin ito. And then, i-fry na natin ang first batch ng ating chicken fillet. Ayan, luto na ang first batch ng ating chicken fillet. Hanguin na natin and then isunod na natin ang second batch.
Ayan, oras na rin para hanguin ang second batch ng chicken fillet natin. Ito na po ang golden crispy chicken fillet natin. Dahil tapos na tayong mag-fry, ang susunod na gagawin natin ngayon ay ang orange sauce. Narito ang mga kailangan. So ayan, after nating ma-prepare ang mga kailangan, tara, gawin na natin. So kumuha ulit ng isang malinis na kawali, lagyan ng konting oil, and then igisa natin ang bawang. Next, ilagay ang ginger. Pag medyo brown na ang garlic and ginger, ilagay na ang chili flakes. Next is ang brown sugar. And then ang white sugar. Sunod natin ilagay ang vinegar. And then, tsaka natin ilagay ang soy sauce. And lastly, ilalagay na natin ang orange juice. This time, pakuluin natin siya hanggang sa lumapot siya ng konti. So, ayan po, pag malapot na ang ating sauce, ilagay na natin ang ating fried golden crispy chicken fillet.
Taran! Ito na po ang ating original orange chicken. Isang napaka-eleganting recipe pero napakadali lang gawin.